po ay may bagong pinasok. Yung charings, cellphone accessories, and more on sale na. At kaya nga po ako'y medyo nahuli ng pagdating dito dahil galing pa po ako sa kabilang kanto. Nagpa-break po ako nung 1,000 na binayad po nung masungit na customer kanina. Ngunit kayo po ay huwag hong mag-atubiling magpunta rito at bumili po sa akin. Ako po ay nag-i-install din po ng logo, backlight, ringing tone, at saka yung mga invert-invert. Ginagawa ko rin po yan. Kung hindi naman po kayo makarating dito, maaari po kayong tumawag sa toll-free number na inyong mapapanood sa inyong pong mga television screens. At reminder lang po, yung pong aking pong mga phone card, pag minimum of 30 pieces, magde-deliver po ako. Bueno mga kaibigan, merong special promo ang first 100 callers, so tawag na. Samantala, babasahin ko na po ang ating pong liham na mula po sa squatters area ng Tondo, Manila. At ito po ang kanyang sinabi. Dear Charing, tawagin mo na lamang akong Mameng, isang dalagang ina. Mula nang ako ay iwanan ng ama ng aking anak, ay ako na lamang ang mag-isang gumagapang sa hirap. Mabiglan lamang ng buhay ang anak kong si Pokwang. Bilang mapagmahal na ina, anumang kitain ko sa trabaho ko ay ibinibili ko ng kung ano-anong bagay na kailangan ng aking lumalaking dalagita. At kahit na nga isusubo ko na lamang, ay dinudura ko pa para ipakain lamang sa kanya. Lamang po. Ang laki ng letters. Charing, kahit na nagpalabas na ng TRO ang korte para pigilan ang mga telecom companies, ay hindi pa rin talaga ako nakontento. Dala ng pag-aalimpuyo ng aking damdamin, sinugod namin ang anak ko ang naturang telecom company upang sa ganon maisigaw namin ang malapitan ang mga protesta naming mag-ina. Hoy, babae. Nasaan ang boss mo? Gusto ko siya makausap. Yeah? Paano kayo nakapasok dito? Ang babaho niyo? Oh, ano na naman ang kailangan niyo sa boss ko, ha? Ito yung mga protesta namin na
naman sa Disney na hindi talaga pwede. Kaya, ilabas mo ngayon ang boss mo. At kung hindi, talagang susunugin namin itong opisina niyo. Talaga? Teka. Ano bang kaguluhan ng nagaganap dito? Boss, pasensya na kasi hindi ko naman alam kung paano nakapasok yung dalawang yun eh. Kasi kanina, nakaupo lang naman ako din. Hindi ko alam kung yung dalawang security guard doon sa labas natin nagtatrabaho ng maayos eh. Bako, anak. Halika na. Umalis na tayo. Dadali lang. Nalangkong gilip. Si Po, Wang, at si Dalaga na pala. Nalangkong gilip at kilala niya ako. Ha? Oo, magkakilala kami. Ibig niyo pong sabihin kayo po yung inaanak ko pong tatay ko. Hindi po ako nagkakamali. Nanang kong gili, siya nga po. Kokwang, tanga. Hindi yan ang ama mo. Bakit hindi? Siya, ang sinasabi kong pinagnakawa ko lang si cellphone, kaya takbo na! Halika na, takbo! Hindi ka makakatakbo! Akin itong cellphone! At ganyan nga po ang nangyari, actually. Sa sobrang takot ko nang makita ko ang may-ari ng ninakaw kong cellphone na ibibigay ko lang naman sa aking anak, ay hindi ko tuloy namalayan na naiwan ko ang anak kong si Pokwang. Malungkot na malungkot ako ngayon, Ate Charing. Pakiramdam ko ay nilimas na lahat ng tadhana ang tangi kong kayamanan. Wala nang itinira ni isa man lamang kaligayahan sa aking walang kwentang buhay. Ubus na lahat ng pabili nga po ng cellphone cover po. Ng casing po. Sandali lang, huwag ka makakas.